Gagawin natin for today, pupunta tayo sa Asian store, pamimili ng gulay para mas madami-dami naman yung gulay na pwede kong kainin for this week. Asian store now. Yan, ang dami kong paninda dito. Pero hindi kasi laki ng sa Ishlo. Pero at least may nabibili ng Asian food. At yung bibilhin ko for today, number 1 on my list is brown rice. Here's the brown rice. Unnskyld, har dere ikke brunris? Brunris, ja, vi har. Hvor er det? Er det ingen stor? Det er bare så mindre som jeg så. Den er 1 kilo. Don. Ja. Don er brunris. Har dere ikke som store? 2 kilo vi har den. Er det sånn? Og 2 kilo de har den. Her. Ok. Hvor er best? Er det det eller det? Den er bedre. Den som Don. Don? Ja. Ok. Yan, mas okay daw to. Don. Dami silang mga dry goods. Actually, mas mura na sila dito compare sa usual stores. $20 plus to sa usual tindahan. Problema lang punta dito kasi malayo. Eh, paminsan-minsan lang pumupunta. Yan. At inayawan to. Maliit lang Asian store dito sa Shein, pero at least merong nabibilhan. First time ko nakita ng ganitong saging dito. Pero hinog na siya eh. Bawal pag hinog na siya. Doon sa akin, bawal.
Madami naman silang green foods, pero pwede kong bilhin. Kulang ata pwede kong bilhin. Ito lang yung pwede kong bilhin dito eh. Ito lang yung hindi bawal. Salamat. Meron silang buko. Susad. Hindi ko marunong mag-cook. Gusto ko talaga kumain ito. Siya, ayan. Pwede natin bitin. Bili tayo ng carrots. Tumubo na. Meron ng gamot yung carrots. May ano na, may roots na carrots eh. Bibili din tayo ng okra. Yung usual na pinipili ko, yung maliliit. Para sure akong ano. Hindi pa siya gurang. Lagyan natin yung plastic. Okay pa naman pala yun. Konti lang siya kasi madali siyang masira. Pili tayo ng ampalaya. Nakikita ako ng ampalaya. I really love ampalaya. Yung magandang ampalaya. Kaiba naman kung hindi na nga tayo maganda tapos yung kakainin natin pangit. Ano ba yung ano? Yan, bibili tayo ng ganito. Piliin natin yung medyo maganda.
Bawal ako sa ears. Hindi pwede. Bili ko ng kalabasa. Lalaki naman ito sobra. Sobrang laki ba naman? Yun lang siguro. Ito. Therefore, two. Yeah. Yeah, there's a two. Yan, sobrang bigat po ng kalabasa. Meron silang ganyan. Pero hindi tayo bibili. Meron naman silang frozen foods. Pero hindi ako bibili. Meron din silang olive oil. 149. Doon na lang ako sa Norwegian store bibili ng olive oil. Parang cute ng bote, oh. Wait. Yay. Ikula na siya. Ayan. Draw. Ito, yung nabayaran natin. 255. Pero kahit 200 yung 250 marami na. Yan o, madami akong nabili. Ayan, tapos na tayo sa ating pamimili.
sobrang malaking help po talaga na may bag akong ganito. Ayan, dumihan siya kasi dito ko pinatong kanina yung pagpili ko ng mga gulay. Kaya nadumihan. Nga sa tong baklay. Baklay. Hi, hi. Kung pauban sa work. Nagbisikleta. Nag-enjoy kayo sa pamamalengke natin sa Asian store. Till next shopping time!